makulay na buhay mga kabeli. So time check tayo 7 AM. Sana so yung mga kabeli natin ngayon mga kabeli, busy po sila dahil magbubuhos dun kay Jepoy. So bubuhusan na yung second floor ng Jepoy. Yan, shoutout po kay yan na sa lahat po ng tumulong kay Jepoy, US Pinoy. Yan na. Tapos si Tita Susan, yan, walang sawang tumutulong sa amin. Saka doon sa isa na nag-share ng blessing kay Jepoy na ayaw magpakilala. Thank you. Yan, happy birthday nga pala kay Ate Ruby. Yan, shoutout din kay Down Under, Ate Myla. So, mga beli ngayon maga. So meron tayong deliver. So ano to mga beli, bringhe. So magluluto tayo ng 3 kilos. Deliver natin ng Lubao, Pampanga. Shoutout kay Tito Jess and Ate Dina Bautista. So nung nagpaluto daw sila, so marami daw nasarapan doon sa Arroz Valenciana natin or bringi. So hindi daw nila ata natikman or nabitin sila. Kaya umulit po ng order ngayon. Pampamilya lang to, 3 kilos. So i-tutorial ko mga beli para step by step. Total isa lang lulutuin natin. Maiano ko sa inyo ng step by step. So yun, nandito si Anton. Morning po mga kabeli. Hindi nakauwi si Kimpi, hindi mo nakikita doon? Hindi pa po napansin. Hindi pa po ako pumunta. Ayan. Sa mga beli may pinagawa kasi ako ay Kimpi dahil marunong po sa electrical si Kimpi, sa wiring. So yan, nasa Bulacan po si Kimpi 2 araw. Kaya hindi nyo po nakikita sa mga vlog naming uli. Pero bukas, di ko alam kung kasama ko siya sa Bataan kasi sabi niya pipilitin niya makauwi agad. Bakit? Bakit magpapalit kayo motor? Gagamit dito. Okay. Pinakuha ton? Opo. Dito Michael po. Nasa isusi. Dito. Okay mga beli, mababa ang pag ngayon. Yan o. Dahil ano ba tawag doon? Nagsusunog na ng dayami. So yung mga beli, kailangan sunugin yung dayami dito sa bukid para ano na po, mag-ano na sila ng palay para mapatubigan. Kasi pag hindi sinunog yung dayami na yun mga beli, magiging sagabal pag pinamakina na yung bukid. So silipin natin, kakita tayong view deck. Ayan o. Bob! Kape ka pa! Kape lang. Wapin, yung panahon no? O yellow warning here. May yellow warning tayo ngayon. So mga beli, ganyan po talaga ang proseso niya. Kailangan sunugin yun para ang tawag doon, hindi mahirapan yung makina ng pambukid. So dati iniipon niya tapos pinapakain sa kalabaw pagdating ng tag-ulan. Ngayon di na ata ganon, konti na kalabaw Ano pa? Bulol po mga kabeli. Yun. So very po talagang palengke ni Popo. Bibiling lang yung ingredients nung Arroz Valenciana ni Kuya Jess. Nasa si Anton? May hinahanap. Ano hinahanap niya? Ton! Okay. Yung mga beli, yan si Anton. Thank you kay Ampas Lupa sa Amerika. Thank you po. Ampas Lupa ng Amerika. Thank you po. Wala ka ng isang araw. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you. So yung mga beli na namigay ni si Ampas Lupa sa Amerika, wala si Anton. So yan mga beli, samahan nyo kami sa palengke ni Popo.
Kaya Beli, nasa palengke na tayo. So yun, order lang tayong gata. Boss, 7 gata. 7 gata. So mga Beli, konti lang bibilin natin dahil yung gagamitin lang natin sa Harus Valenciana natin ang kailangan natin. Laman loob, tapos manok. Yung mga Beli, nabili na natin yung laman loob ng manok, tapos yung quarter leg. So gata na tayo sa kalaing, tas gulay. Tapos diretso na tayo sa farm para magluto. Ang manok na. Talagay na yung gata ko. Dito ako bumibili ng malakit, mga Beli. Tol, magkano malakit mo? 2 kilo, tol. Tararan, tararan. Ay, gusto mo yan? Po. Karyoka, turon. Magkano nga, tol? Bili ako merienda po. 100 po. Pag ibayaran mo si Kuyang. Shoutout po. Shoutout. Coconut and banana. Ayan na, boss. 130, boss. Puro yan. Puro, alayang ubi to, puro. Puro yan po yan. Pag hindi po, pwede siya ulit. Balik niyo po. Sige ha, alayang ube. Nabeli alayang ube. Saan po yan? Wala bang pre-taste Kuyang? Dali, nasa bahay. Hindi, joke lang. Okay lang, okay lang. Pag di masarap, pwede ka. Hindi, yan na masarap eh. Matagal pa yan? Yan, okay. Lalagyan ko lang na sukan. Okay nga, halagang 40 lang. Magkano yan, Tol? 130 po. 130. Okay, halagang 10 po. 10 pesos. Pag di masarap, pwede siya ulit. Opo, sige ha. Buri mo ito ha? Kamote. Tol, bayad ka. Yung alaya, tapos... Ay, 170. 1.7. Tagyan na lang to. Apo, hintayin ka na. Maruya. Biruya niya ko yan. Pero yan. Ay, pinaplug ko ah. Okay lang po. Lagyan ako yan sa day off. Opo. Yan, maganda mga Beli, on the spot oh. Maghihintay ka lang. Magkano dyan, Kuyang? 25, 10. 25. 10. Yung mali. 10 yung maliit, 25 yung malalagay. Walang ipon itong maliit, ano? Opo. Ito meron, 25. Ano yung kaya ano nyo? Sa kakapa? Arayat, ay banyo po. Sa banyo, sa banyo. Sa San Juan Banyo, Progress. Saan banda yun? Papunta Tanggi. Oo, Sa ganito Mayana. ka. Ganito ka. Yung yung farm, yung banda doon. Opo. Ayun. May tulay na ano, tulay sa Delta. Hindi po, kay Idol Kaparmer po yun. Dito po kami sa may likod. Sa may bukid po kami, gitnang bukid po yung sa akin tatay. Eh. Sarap na. Saan banda? San Juan Banyo, Progress. Sa may tangke, andan. Oo nga. Tapos didiretso ka. Kakaliwa ka po. Kasi pag diretso mo, pag-atsyawen. Oo. May pasukan po doon. Oo. Ito karyoka, ano? Ito karyoka. Butchi yan. Butche, ito. Ayan ang karyoka. Ito yung kamote. Kamote Q. Yan, sarap yan kamote Q. Pinuritong kamote. Ilan taon mo nang ginagawa yan, Tay? Mga 50 years. 15. 50 years. 50 years. Nung luma pa yung palengke natin, nandito na rin kayo sa palengke? Oo. Ano lang ako eh,
elementary pa lang ako, nagluluto na ako ng... Nandito na yun, meriendahan na talaga ang negosyo niyo. Oo, yung nanay ko. Kaya wala yung nanay ko, Ayun na nagtuloy. na lang. Napatapos namin yung anak namin, 3. Tapos lahat yun. Napagpatap. Ito, anak mo siya, kuya. Ay, hindi ako pamangkin niya. Yan. Anak namin, 3. Tapos lahat. Sali na kayo po. Manyama lang, bahay lang luto. Hello! Hello. Okay. Tapos lahat yung anak namin. Dapat plastic mo na lang, isang plastic na lang. Yung okay lang po. Nakamotor. Pag isa plastic na lang, isang lagayan na lang. Nakaano po talaga siya. Ano? Naka-portion. Sige pa. Ano pa po? Ano pang gusto mo? Sir. Ayun, mga ano, ayaw mo? Ay, ayaw niya eh. Gusto niya kamote Q din. Okay. Ano siniserve doon po? Pagkain? Pagkain, ano po? Pagkain. Salamat. Salamat kayang, thank you. Pasyan lang kami doon. Apo. Okay. Okay, mga belly. Masalamat po. Ay, thank you mo rin, boss. Ay, boss, aris tayo. May bawang sibuyas, red bell, carrots, saka patatas ang kailangan natin. Pau! So mga belly, okay na kami ni Popo. So nabili na namin kailangan namin ni Popo. Ha? Ayos na. Ayos na. Okay mga belly, balik na tayo sa farm. Ay, thank you. Adios! Right! Ayun mga belly, nasa farm na tayo. So Bele, magluluto na tayo ng arroz Valenciana sobringi sa Kapampangan. So kasama natin si William, you know. Shoutout mo si Tita, bless mo. Shoutout po, tita. Saka kay Rona, yan. So kahapon kasi si Rona ang pinaduty ko dahil nandito sila, may bisita ako, sila Tita Tess, dahil birthday ni Tito Sunny. So ngayon si William naman ang pinaduty ko para magkaroon po siya ng extra income, you know. Okay, Mami Jo, Kuya Mac. So mga bele, yan, nagigisa natin yung bawang sibuyas. So ilulutuin natin arroz Valenciana, 3 kilo to. Ayan, bukas mga bele, ang team ko, nasa ano kami bukas, Orani, Bataan. Tapos ang team ni Jepoy, kasama si William, nasa Mexico, Pampanga naman sila. So dalawang event ulit. So ngayon kasi sila Jepoy sa sila yung team Kabeli nandun po kay Jepoy dahil nagbubuhos po ng second floor. William, ikaw kailangan magpapagawa ng bahay mo? Hindi mo pa alam. Malay mo, di ba? Kaya mga Beli, si William po kasi kasama niya sa bahay is yung nanay niya. Ilan kayong magkasama sa bahay ng nanay mo? Dalawa lang kaya? Bali, 3. Tatlo. Okay mga Beli, ito yung chicken. Chicken breast. Hindi, quarter leg. So mga Beli, ginagamit ko rito is quarter leg. Kung hindi quarter leg, pakpak ng manok. Chicken liver, mga bali. Chicken liver, saka Yan, ano.
So, madaling salita, atay, balunan. So, gigisa natin siya sa patis. Pwede mo rin ang karot sa pampatas. Okay, black pepper. Bagsak mo! Tan, tan, tan! So mga baby, si William, masayahin mo talaga yan. Red bell, William. Red bell, red bell. Ayan, lagay mo, William. Red bell. Okay mga baby, turmeric powder. Ito, kahit mapasobra kayo dito mga baby, dahil maganda sa katawan ng turmeric powder. Okay. Luyang dilaw. Tingnan powder. So, hinihintay na namin si Mrs. Cabello. Ito kasi wala namang oras to kung anong oras namin i-deliver. Pero, binanggit ko lang kay Tito Jess na please after lunch. So, pasas. Yun lang mga belly. Gata na to. William, gata. Sa mga plant. So mga belly, dagdag pa tayo ng kulay. Ang combination nito mga belly, 3 kilos. So 2 kilong malakit rice. Tapos, ayan, 1.5 na yung sahog natin. Kasama na yung kulay. Thank you, Mrs. William. So, ito 6 na Gata. gata. Tig 40 po ang isa. Thank you. So, ito pakukuluan natin, tapos lagay na natin yung ating malagkit rice. So, itong recipe na ito mga belly, siguro gagastos kayo ng mga, ito, pan 3 kilos, gagastos kayo ng mga 800 to 1,000. Conforme sa presyo ng bilhin. Kasi malagkit rice pa lang is 55 na ata ang kilo. 55 pesos per kilo. So, 2 kilo is 100 plus. Manok, gulay, ingredients, So, so, okay mga pwede makukulaan ko lang to, tapos lagyan na natin malakit rice natin. So mga pwede, okay na, kumukulo na itong ating sahog. Pagkita mo po. Yun o, pasok! William. So ito mga pwede, malakit rice natin is inalawan natin. Inalawan, ano ba yun? Inalawan, tapos yun na. Pinalawan lang natin bigas, tapos gigisa na natin. Thank you, William. So mga beli, napansin nyo, hindi na ako naglalagay ng sausage dito. Minsan kasi nadudurog lang. Mamapangit lang po. So pwede siguro maglagay dito, hotdog, sausage, Hungarian sausage. Yung mga
mga beli, gigisa lang natin to tapos sa transfer na natin sa ating daon, kawali na may daon. So sa kawali na lang natin siya lulutuin. So titikman muna natin. Sarap na po. So mga beli, lasa niya okay na sa akin. Kasi pag umano pa yung pinakabigas na ito, umalsa pa, yun, medyo tatabang pa siya ng konti. Okay, po, okay na. So yan na yung ating arroz valenciana mga beli, magdadagdag na tayo ng tubig. At least, isa't kalahating ladle. So maraming gata natin eh. So mahirap lang kasi pagtansya rito mga beli, yung tubig saka yung gata. So para ka lang nagsasayang. Hindi ka pwedeng mapadami ng tubig, hindi ka pwedeng mapadami ng gata kasi malalata po ito. Parang malatang kanin. So kailangan sakto lang para medyo may konting tigas pa yung pagka ano ng ating malagkit rice. So mga beli, ayan muna nating patuyo. Tapos yun na, salin na natin sa kawali nating may daon na saging. Doon na natin sa ipa-final. Thank you. So mga beli, naninikit na ako sa ilalim. So ito mga beli, pag nanikit na ako sa ilalim, ibig sabihin pwede nang i-transfer sa ating, pakita mo na ba? So mga beli, dito na natin ipa-final yung ating bringhe. So dito mga beli, sabi nga ni Tito Jess, sa lahat ng niluto ko doon sa mga handaan doon sa kanila, ilang beses na tayo nagluto doon, etong bringhe lang daw ang hindi nila makakalimutan yung lasa. Kaya ayan, pinaulit sa atin, umorder ulit ng 3 kilo. Ito masarap to mga beli, nagtututong. Kumbaga yung tutong niya mga beli, yun na, masarap yun mga beli. So yung mga beli, okay na to. So taas tatakpan na lang natin. Anin na lang natin kasi magtutong yung ilalim na ito. Malalaman nyo naman po yung mga beli, medyo sunog na yung dahon ng saging. Ayan pa pala yun. Biskara, pakitanggal na to. Mga beli, ito na yung dahon ng saging. So yung dahon ng saging na to mga beli, pinunasan natin kanina bago natin ilatag dito. So ito, hinin natin, siguro abutin to mga 30 minutes mga beli. Tapos low fire. Okay mga beli, update namin kayo pag okay na yung ating arroz valenciana. Thank you. So mga beli, check na natin itong ano natin. Bringhe arroz valenciana. So ito mga beli, pag nagtutong na, pakita mo ba? Pag medyo nag-brown na ng ganyan, so kailangan na natin baliktarin yan. So ayan na. So babalik na rin natin, medyo tutong na sa ilalim to. Para yung taas naman medyo magtutong din po. Okay, balik na rin muna natin mga beli. Thank you. Okay mga beli, balik na rin na natin. Balik na rin boy. Ano na ito?
So yan mga belly, ito na yung ano natin. Pakita mo po. Arroz Valenciana. Yun. Mami boys. Ha? Ay, isa pa. So yan na mga belly. So luto na yung ilalim. So totostahin naman natin ngayon yung parting itaas. So yan mga belly. Mukhang hindi hinihintay ko si Mrs. Cabelli. Nasa biyahe na daw po sila. Kaya lang dinaanan niya pasikim po sa Bulacan. Para maisama niya ng pauwi. Okay, so isasala ko na dito sa kabila to mga belly. So kabila naman siguro mga at least bigyan natin siya mga 10 to 15 minutes. Kaya natin siya maluto yung ilalim. Okay, thank you. Tapos mga belly, after na ito, biyahe na kami. So kasama ko si William, si Popo. So yun, gaya nga ng sabi ko, si Adam, lahat ng kabeli natin nandun, si Kipi lang ang nasa Bulacan. May pinayos po kaming wire sa bahay. So yun mga belly, ito na yung ano natin. Arroz Valenciana. So mga belly, pakinggan nyo po para siyang piniprito. Okay, so mga belly, ibig sabihin niya mga belly, okay na to. So wala nang parang ano tawag yan, parang magagto. Kung tawagin namin sa Kapantahan, magagto. So parang hindi na siya nagbibigas. So luto-luto na ito mga belly. Ano may buo pa? Ah. Ay. Wala, ng tray. Lalok na ayalalam mo, may tutong na ayalalam po. Hindi pa gano'n ba? Ang bango mga belly. Oh. Okay. Lapag na tayo. Mapadang na. Belly, lagyan natin palamuti. So, maputing itlog, no? Alright. So belly, tapos na tayo magluto. So di-deliver na natin. So 2 tray siguro magagawa natin. Ito pa yung natira. Sabi niya packet na lamesa. Pwede mo na ito. So yung mga belly, biyahe na tayo. So dala na namin yung Arroz Valenciana. So eto mga belly, sinabay ko lang po. Mamaya mayroong mag-message sa akin. Hello, pwede ba magpaluto ng 3 kilos? Deliver mo sana. Hindi po, may pupuntahan lang po sa party San Fernando. Kaya naisabay ko yung kay Tito Jess. Yan. Pero sa delivery po kasi may minimum po talaga kami na food delivery. Yan. Let's go! Tara! Pasarado mo yung gate. Let's go!
mga beli, nasa Megadike na tayo, Bacolor, Pampanga na to. So malapit na tayo kay Tito Jess. Sige po. Wala sabi ko, parang may kulang. So lalagyan na lang natin ng pasas mga beli, apple ko. Kahit itatapping sa lang natin sa taas yan, okay naman. Dito sa may tirahan ng laran. Okay mga beli, pasas na yung kulang ng oras Valenciano natin. Nakisa na tayo sa si Adam, sisig, gumagawa na. Tapos tayo naman is yun na, tuloy-tuloy na to. Okay? Ito yung mga beli pasas. Ito mga shoutout kay Ate Osan. Yan, Cosme family, shoutout Ate Osan. Paring Roel, isip. Yung Aros Valenciano natin, so binaliktad ko na. May mga pwede ka pang baliktad lang na ito para maluto naman yung ating. So yun mga beli, nandito na tayo kay Tito Jess. So ito siguro mga 30 minutes na ito. Nangangamoy ang Aros Valenciano dito sa kotse. Amoy Aros Valenciano mga beli. Baro. Let's go! Okay mga beli, nandito na tayo. Ayun o. Ayun o. Okay, kay Tito Jess. Tita Dina. May kending pa talaga. Ang lanta. Mga bahay dito mga beli. Binaba itong lugar na to eh. Tito Jess! Para sa likod po. Okay mga beli, katukin lang natin si Tito Jess. Ayun o, Tito Jess. Thank you. Alam namin dahil kay. Tita Dina, yan, salamat po. Alam mo bang umalis kami ng punta kami ng Vietnam at saka Bangkok? Naku, si Jessie, sinasabi niya, na-miss ko yung ano, Aros sabi niya. Valenciano. Hindi ako nagsawa, Opo. sabi gano'n. Hindi Thank daw you. siya nagsawa, magkano. Maraming salamat dahil. So mga beli, paalam na tayo. Tito Jess, shoutout muna po. Tito. Yes, thank you. Thank you very much. Napaka-importante namin binigyan. Tito Jess na. Tita din. Hanggang dito. Opo, hindi. Okay lang. May pupuntahan naman kami sa Fernando. Thank you po. Sige. Okay. Thank you, Koyang. Yeah. Kapatid ko. Opo. Magkasunod kami. Tita din. Thank you, thank you. Alis na sila bukas eh. Sabihan mo na kang blessing. Opo, tita. Next time. Thank you. Yeah. Oh, nice meeting you. Nice meeting you. Thank you po. Sige, dito.